Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Salamat. Ang ating pong ebanghelyo ngayong linggo, ako ay San Marco, chapter 8, verses 27 to 35. Narinig po natin ang ating Panginoon. Tinatanong niya kung ano ang sinasabi ng ibang tao at ng kanyang alagad kung sino siya. Who am I? Minsan po may kaibigan ako ng text sa akin. Ewan po ano nangyari, nabura ko po yung pangalan niya sa cellphone ko. Kaya nung dumating yung text niya, natural ko ng pangalan, cellphone number na. Pero alam ko naman po yung ano yung tinatanong niya, pero hindi ko sigurado sino itong nagtatanong. Kaya ako po, pag hindi ko kakilala, hindi ko sinasagot. So sabi ko sa kanya, dahil alam ko yung ano tinatanong niya, tatlong letra lang po yung sinagot ko sa kanya sa text. Who, you? H-U-U. Mamaya sumagot sa akin, umiiyak. Sabi niya, binura mo na yung pangalan ko sa cellphone mo, hindi ko na ako kilala, hindi ko na ako kaibigan, nalulungkot ako. Ay nako, importante po sa atin kung sino tayo talaga. Dahil kung sino tayo, dito po nagbabase kung makakakita tayo ng tunay na kahulugan o kahandagalan sa buhay natin. Kung sino tayo talaga, ito po ang makikipag-ugnayan sa ating Panginoong Diyos at sa sino ito, doon makikipag-ugnayan ang Diyos sa atin at sa ibang tao. Kasi po kapag hindi natin kilala talaga ang sarili natin, lahat ng pakikipag-ugnayan natin ay puro kaplastikan lamang at pagtatawag lang ng pansin sa sarili. Kung sino po si Jesus, ako'y naniniwala, walang problema sa Panginoon yun. Kilala niya ang sarili niya, anak siya ng Diyos Ama. Kilala niya sino siya, ang ating Panginoon at ating tagapagligtas. So wala pong problema kung sino si Jesus. At kung hindi man tayo naniniwala sa Kanya, ay hindi po mababawasan ang pagka-Diyos niya dahil kompleto na siya bilang Diyos. Wala pong problema kung sino siya. Si San Pedro, naniniwala po ako ngayon, gano'n din. Isa ng santo, kasama ng Panginoong Diyos, sigurado na rin siya kung sino talaga siya. So, hindi po yun ang pinag-uusapan. Ako po'y naniniwala, ang paanyaya at hamon ng ating ebanghelyo na yung linggo ay tignan at pagpilipinayan kung sino talaga tayo. Who we really are. Dahil na sabi ko po, kung paano natin kilala ang sarili natin, kung talagang kilala natin ang sarili natin, dito po magbabase ang pagkilala ng Diyos sa atin, ang pagkilala natin sa Diyos, at dito rin magsisimula ang kagalakan at kahulugan sa buhay natin. Okay pa? So gusto ko tingnan natin sino talaga tayo. At kung sino po tayo, tatlong paraan po ito ayon sa Ebanghelyo, kung titingnan natin, paano natin talaga makikilala ang sarili natin. Unang-una, alamin kung sino tayo talaga. Ikalawa, pag nalaman mo kung sino ka talaga, tanggapin mo kung ano ka talaga. At ikatlo, gumawa ng mabubuting gawain ayon kung sino talaga tayo. Okay po? Nasusunod po niyo? Hello? Sa ganito po takbo ng pagpilinilayan natin. Ang makilala, sino talaga tayo. Pagkatapos mong makilala kung sino ka, ay matanggal mo, tanggapin kung sino ka talaga. At ikatlo, gumawa ng karapat-dapat na gawain ayon sa kung sino ka talaga. So una po, paano natin makikilala ang
sarili natin. Kung sino raw po tayo, may tatlong bahagi ito. Sino tayo ayon sa sarili natin? Sino tayo ayon sa sinasabi ng iba? At sino tayo talaga sa kalooban ng puso at kaluluwa natin? So kung hahatin mo raw, titignan mo kung sino ka talaga, may tatlong bahagi yan. Sino ka ayon sa sarili mo? Sino ka ayon sa ibang tao? At sino ka talaga? Halimbawa, ang tingin ko sa sarili ko, ako ay marunong. Marunong na marunong, pinakamarunong sa inyong lahat sa lahat ng lupa. Yun ang tingin ko sa sarili ko, na marunong ako. Pero tingin ng ibang tao sa akin, mayabang ako. Hindi ako marunong, kundi mayabang ako. Pero baka ang tunay na sarili ko, kulang ako sa pansin, kaya hinadaan ko sa pagmarunong. Kita ba nila? So, sino ka talaga? Ay, sa pangalawa, ayon sa sarili ko, ako ay guwapo. Yun ang tingin ko sa sarili ko, guwapo ako. Pero tingin ng ibang tao sa akin, mabait ako. Pero sino ako talaga? Baka mababa na ang tingin ko sa sarili ko, tawag doon, low self-esteem, nagpupumilit na nagpapaguwapo. Kaya? Okay? So, sino ka? Ayon sa sarili mo. Sino ka ayon sa ibang tao? At sino ka talaga? Kaya ang Panginoon, kahit sigurado siya sa sarili niya, nagtanong pa rin siya, sino ako ayon sa ibang tao? Para makagawa siya ng paraan, para maiakma kung sino talaga siya, at sa paniniwala ng ibang tao, kung sino talaga ang si Kristo. Minsan po, may kaibigan ako. Matanda, sabi niya sa akin, ano po ang sinasabi ng ibang tao hindi sa akin? Tapos sabi ko sa niya, talaga, gusto ko matinig. Opo, ano po, malapit ka sa mga tao. Ano yung sinasabi ng ibang tao hindi sa akin? Handa ako makinig. Sabi ko, opo, ano po yung sinasabi ng ibang tao sa akin? Well, sabi ko sa kanya, first start, sinasabi ng tao sa akin, hindi sa iyo, ikaw daw ay masokin, ikaw daw ay puwisin, ikaw ay matagpobre, ikaw ay nananay ka kapano ng tao, at wala ka makasundok. Yan ang sinasabi ng tao sa akin, hindi sa iyo. Talagang ikaw, wala kang pera mo. Ganun ko ang nagsasabi sa akin, at wala naman hindi natin kinausap. Hindi pa niya nagtatagawaan, kilala niya ang sarili niya, pero hindi pa niya nagtatagawaan, sinasabi ng tao, hindi sa kanya. Kung sino tayo talaga, kapag ang tatlong ito, kung sino tayo ayon sa sarili natin, kung sino tayo ayon sa sinasabi ng tao, at kung sino tayo talaga, kapag ang tatlong ito ay nagkatugma-tugma at nagkakaisa, yun ay kung sino tayo talaga. Amen? Amen. Hindi po doon natatapos ang kwento. Kapag nakilala mo ang sarili mo, ang susunod na hakbang ay tanggapin kung sino ka talaga. So after being aware of yourself, now learn to accept yourself. Tanggapin ang sarili. Minsan po may kausap ako. Sabi niya sa akin, lalaki ako. Lalaki ako sa akin. Lalaki ako, Lalaki ako, gusto ko Di ba pala, no? Pero tagal, mami na matanggap. Minsan po may kakilala din ako. Nag-asawa siya. At kahit may asawa na ay napaka-responsable, wala pakialam sa bahay, umuwi ng gabi, gabi-gabi, ating gabi, nagigipagbarkada pa, walang trabaho, asawa lang niya, nagbubuhay sa kanya. Responsable. Hanggang biglang mabuntis ang asawa niya. At nanganak ang asawa niya. Unang niyang baby. At nung tinignan niya ang anak niya, kamukha niya ang kamukha. At nung nakita niya ang anak niya, doon lang siya nagising. Na hindi na siya binata. Isang ama na siya. At nung natanggap niya yun, biglang naging responsable sa buhay, naganap ng trabaho, naging masunurin sa asawa, at pinabilang ang kanyang anak. Nagsimula ang pagbabago sa buhay niya
nung tinanggap niya sino talaga siya. Last night po may pinapanood kami sine, kasama ko yung mga parang sa Tagaytay. Pamagat po yata sine ay Good Will Hunting. Hindi po ito sa isang pinatigan, pangalan niya si Will, na talagang napakalunod. Super genius. Kahit na hindi nag-aral, ang hilig kong magbasa. Kahit hanggang, may photographic memory, ang galing sa math, kahit hindi nag-aral, talagang super genius. Ang problema niya, basagunero, lagi nakikipag-away sa daan. Kahit sino makita, hinahamon. Kahit parang isa kanya, nakikipagsuntukan siya. Matignan na siya, hinahamon niya at nakikipagsuntukan siya. Talagang kahit umuwi ng bugbog sa lalo, ay okay lang sa kanya. Basta araw-araw, nakikipag-away. May isang maestro, isang professor, nakilala siya. At nakita ang galing niya, ang talino niya. So, pinapon siya ng professor para makapag-aral. Pero hindi niya makontrol. Araw-araw din, nakikipag-bugbugan sa daan. Hanggang ginawa ng professor ang pagpunta sa kanya, pinatigan siya sa isang psychiatrist. Okay, una lumalaban din siya, nakakabon yung psychiatrist siya, pero mapagpasensya yung psychiatrist, hanggang isang araw naalala ni Will, batang na pinatigan, kung bakit siya gano'n. Bumalik sa kanya. Nung maliit siya, naalala ni Mitra, siya ay abused by his own father. Inabuso siya ng kanyang sariling ama. So, umuwi gabi-gabi yung ama niya na lasing. At pag-uwi ng lasing na lasing, walang pera, pagod, gulo, mainit ang ulo. Ang una niyang hinaharapan ay itong isa-isang anak niya na si Will. At isa lang ang sinasabi kay Will kapag natawag na yun. At ito na lang si Will, kapag umuwi na yung tatay niya, nagigilig na siya sa takot at napapaigi niya sa salaman. Dahil alam na niya kung anong kinaasahan. Pagpasok sa bahay ng tatay niya, isa lang ang tanong niya kay Will. O anong gusto mo yun? Sintron o martilyo? At naalala niya, parang walang pakialam, baka nila sulo niya yung lahat na many nights, he would choose martilyo. At buong gabi, tinapalo siya ng martilyo ng tatay niya lahat. Kaya nung lumaki siya, ay nagkamas na rin, hindi pag-awag kayo. Tapos nung matinig yung psychiatrist, tinignan lang siya. Mamaya-maya tahimik na nagsabi niya, Will, it is not your fault. Hindi mo kasalanan. Tumatagi siya ng una, inaawag yung psychiatrist, pero naging madalag yung psychiatrist, lumapit ng pakungi-kungi sa harap niya, paulit-ulit, dahan-dahan, sinasabi niya, it is not your fault. Hindi mo kasalanan. Hindi mo kasalanan. Hanggang bumigay si Will, ginapa pa yung psychiatrist, at magulgol ng parang isang batang maliit na pinalo ng tatay. And after that, natanggap niya ang sarili niya, bilang abusado. At nung natanggap niya ang sarili niya, then his healing at change sa buhay niya, doon nagsimula ang pagbabago. Ano po niyo ang aminin ko sa inyo? 54 years old na po ako. Kayo po ang 34. 54. At 26 years na po sa pagkapara. At ngayon lang po kayo tumanda sa nag-aaral ko. At aminin ko po siya. Kahit nasa ganitong estado na ako, araw-araw po, may nakikita akong bago na kailangan tanggapin at prosesuhin hinggil sa sarili. At alam po po tayo lahat ganito. Habang buhay po tayo, there are still many things about ourselves